Okay. So what's up guys? Good day, good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras nyo man ito papanoorin, magandang araw sa inyo. So today mag-unbox tayo ng mga ESBARCI kits. So ESBARCI kits is a basketball and rider group. So kung gusto nyo mag-join, meron tayong group sa Facebook. Just search for ESBARCI. So ESBARCI stands for El Supreme Basketball and Riders Club Inc. So ito ang mga kits na ito ay para sa mga members lang. So dahil meron ako nito, meaning member na ako ng ESBARCI. So tingnan natin kung anong laman nito. So bago yun, big shoutout kay Boss Eman. Thank you sa El Supreme shirt. So napakaganda, ang ganda ng fit niya sa akin. So nung kinuha ko yung mga kits sa kanila, ano lang kasi ako, plain white. Konting kwento lang guys. Naka plain white shirt lang ako. Then nakita ni Boss Eman, kumuha siya ng shirt, binigay sa akin as a gift daw. So big shoutout sa iyo boss, thank you. And then thank you din sa face mask. Reversible siya. So from Cleon&Clyde. So, ito yung logo ng Cleon&Clyde. So, sa kabila niya is I don't know if ano to, kung feeling ko dragon siya. So, check niya na lang. So, hanap tayong pambukas kasi mahirap buksan eh. So, ito, meron tayong tatlong ano. Actually, apat to. Yung isa, kinuha na nung may-ari. So, ito yung mga kits natin, guys. So, thank you kay kuya sa pagbayad ng mga kits. So, pag may kit ka, automatically member ka na. So, yung membership, magbabayad ka muna ng membership, then kukunin yung details mo, then magkakaroon ka ng personalized kit mo. So, check natin yung laman niya guys. Hanap lang ako pang bukas. So, eto guys, nakahanap tayo ng gunting. So, check na natin. Sensya na sa boses ko, kakagising ko lang. So, hindi na ako nakapag-unbox nung pagka-uwi ko kasi ang tagal ng biyahe. Sobrang traffic. So, ayan. So, eto yung ESBARCI. So, lapit tayo ng konti. So, ayan yung logo niya. As you can see, so from the Lord, by the Lord, and for the Lord. So God bless us all. Ito ang laman ng ating kit. Wow! Joke lang. So ang laman ng kit natin is meron siyang sticker from ESBARCI. So pwede siya sa motor, pwede siya sa kotse, pwede nyo ilagay sa phone nyo. Ito, yung logo ng mismong ESBARCI. Then, ang El Supreme. Ayan, El Supreme sticker. So, meron din siyang face mask. Face mask from ESBARCI. So, buksan na natin to. Tignan natin. So, magkakalat tayo dito sa kwarto. Sorry, makakalat Ayan. So, ESBARCI. Then, reversible din siya. Sa kabila niya is meron siyang design no El Supreme. El Supreme. Napakaangas mga pare. So, na natin. Para kunwari, safe tayo dito. Kahit mag-isa lang tayo dito sa kwarto. Then, eto meron siyang membership card. So, may membership card siya. So, nandito yung mga details mo. So, nandito yung chairman, president, mga advisors, then personal details like birthday, address, blood type. So, eto yun. Kita ba? Ayan. So, yung mga gustong sumali, just go to our Facebook group, just search for ESBARCI, and then kung malapit lang kayo, nasa QC kayo, nasa may Calya Lily Street, Mindanao Avenue project, sa project 8. So nandun lang yung store.
So, pwede kayo mag-inquire mismo kina Boss Eman. So, meron din siyang, di ko alam anong tawag dito yung mask na pang motor. Hindi talaga ako nagmo-motor eh. So, eto, apakaangas, may layon. Layon siya, layon. So, eto, pwede natin suot. Ayan. Lion. Roar. Apahaba. Tapos, presko din siya, guys. So, eto naman. So, meron siyang long sleeves, dry fit. Ayan. ESBARCI. So, ang kinuha kong size is medium. Hindi naman kasi ako ganun kataba. As you can see, payat lang ako. Ayan. Tapos sa likod is, ayan. Sa likod niya is, ayan. Enthusiastic, Samaritan, brave, abide, respectful, caring, and integrity. Ang ganda ng design niya. Pwede siyang pang forma actually. So, kung di kayo nagmumotor, pwede nyong suot to kung nagbabike naman kayo. Or kung nag-hike, like me, mahilig ako mag-hike. So, as a mga previous vlogs natin, yung mga hiking, kung gusto nyo makita. So, ayan o. Ang ganda ng fit. Saktong-sakto. Parang sinukat talaga sa akin. Ayan. Ayos ba guys? Pwede na bang promodizer ng ESBARCI? Joke lang. Ay! Ayan. So, eto. So, sulit naman siya guys. Tapos, meron pa siyang jersey. Jersey, ESBARCI El Supreme. Ayan. So, pwede siya, personalized talaga siya. Pinalagay ko sa likod is cheddar. So, this is me, Cheddar Chazz. Just like, subscribe. As reversible din siya. Yellow and red ESBARCI. Yan. So, siya. So, kung wala kang damit, side A, side B ka na lang. Hindi, joke lang. Sa mga naglalaro, pwede sa inyo to. So, ang daming laman ng kits niya. Meron siyang jersey na reversible, dalawang mask. Then, meron din siyang ID. Tapos, yung long sleeves natin. So, magta-transition tayo. So, suotin natin tong jersey. So, dito tayo sa yellow. Yellow na lang, sa yellow. Para kita natin yung lion. So, ganyan guys ha. Yung saktong-sakto, medium yung size natin. So, since na payat lang tayo. So, shoutout kay kuya ko. Thank you sa pag shoulder ng membership. So, nandito yung mga kids niyo, kay Jemay, kay Ate Jen, tapos yung kay MJ binigay na natin. So, yun guys. Ay wait, meron pa. Dahil daw ang bait-bait ko, binigyan pa ako ng freebies ni Boss Eman. Eto, Freak 2 shoes. Hindi lang isang pares yan. Dalawang pares yan mga tol. So, check natin yung So, eto yung Freak 2. So, eto Zoom Freak 2 Desert Sand. Eto yung design niya. So, eto, actually pang forma pwede siya eh. Pwedeng pang forma. So, baka mamaya susuot ko to pag mambababae ako. Hindi, joke lang. Susuot ko to siguro pag may lakad, ganun. Pwede rin siyang pang laro. Pwede siyang pang basketball talaga siya, pero pwede siyang pang volleyball, pwede siyang pang badminton. Kahit running shoes, pwede. Ang ganda ng fit niya, guys. So, eto yun. So, yung isa natin is eto naman.
Yung yellow, gray and yellow. Metallic ata. O, ito black metallic silver. O, black metallic silver. Ayan guys. Ganda. Ganda oh. Thank you boss Evan. Joke lang, gift sa akin ni kuya to nung nag-birthday kami. So, belated happy birthday nga pala sa'yo boss Evan. Magkasunod lang pala tayo ng birthday. Sensya na di ako nakapunta. So, yun lang guys. So, shoutout sa ESBARCI. Kung gusto nyong bumili ng mga shoes, pwede din kayong umorder sa El Supreme or Cleon&Clyde. So, yun, affordable yung mga shoes niya guys. Tapos, yung quality napakaganda. So, boss Eman, baka naman. So, yun guys, thank you, and have a great day. God bless us all.